Kasabay ng ikalimang sona ng Pangulo, League of Municipalities of the Philippines, inihayag ang suporta sa federalismo. Sundan sa report ni Ivy Hernando. Sa halos 5 buwang pagkikipaglaban ng Pilipinas sa COVID-19, samot-saring reaksyon ang natatanggap ng Duterte administration. Isang mungkahin ng presidente ng League of Municipalities of the Philippines na si Mayor Chavit Singson. Baguhin ang sistema ng gobyerno sa Pilipinas at gawin itong federalismo. Hindi naman niya masikaso lahat. Kung federal, mapupunta ang power sa karamihan sa regional. Madi-develop namin kanya-kanyang region. Kailangan may pagbabago na eh. Batid ng alkalde na mahirap at matagal pa ang laban sa pandemya, kaya maigi raw na ibigay ang kapangyarihan sa baba. Mas gusto ko ang federalism para mas madali ang decision making dito sa local. Federal para may desisyon agad, hindi iniintay ang nasyonal. Tungkol naman sa usaping korupsyon, mahirap pa rin daw itong malunasan ng administrasyon sa kabila ng mga kritiko ng administrasyon. Nagustuhan naman ng alkalde ang mga desisyon umano ng presidente na hindi umaatras. Ganun talaga ang paglilingkod eh. You cannot please everybody. And nobody's perfect. Pero di pa kukulang, pero tinagawang maganda. Dagdag pa ng alkalde, malaki man ang responsibilidad ng presidente ay malaki rin umano ang tungkulin ng taong bayan sa anumang kinakaharap ng bansa. Obligasyon daw ng bawat isa na magtulungan, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.